Kabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Alam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Duterte. Ito ang Talk to the People. Maybe to say What are they doing? complete in all aspects of governance. This time I had a talk with the military guys in the other room, and I gave them an overview of the land reform because alam mo, nakita mo noon ang battle cry nila was land for the landless. Tapos ang tira nila is land reform. Ang insurgency was most heightened in the areas where feudal system existed. For example, in Negros, yung mga I do not want to talk about it, but generations after generations they till the land at makikita nila ang with all the bagong kotse, bagong so it has drove our people, and rightly so, to desperation. Although land reform has already ceased, sabi ko sa Department of Agrarian Reforms, for those guys who are beneficiaries of the land reform and who were declared to be legitimate to own a certain piece of a big landed owner, sabi ko sa kanya, they must be placed according to the law, they must be placed in the possession of the land. So yan ngayon ang utos ko. An on-government land, if it is not really something gaya itong mga military reservations, I'm sorry but I cannot I have to be sparing in my actuations there because hindi naman pwede na we deprive of the military of the land that they would need to effectively exercise, train, and even just to wander thereabout, training for a soldier. So the one that oversees which I would place on his shoulder to implement it. You are listening, Secretary Casaciones of the Agrarian Reform. He will tell you his load and produkto niya to tell us how many hectares of land have we distributed to the Filipino. Kaya nawalaan na. Land issue is no longer relevant in the cause of the communists. Nawala na. Inunahan ko na sila. Ako na nagbibigay mismo at mamalaki
kayong mga Pilipino, mas marunong ang gobyerno. Mas marunong ako mag-isip. Kaya ako, kung noon pa, at kung inabutan ng panahon, isa rin akong mag-claim ng lupa under the land reform. Well, you know, changing fortunes of life never give us that privilege. Pero gusto ko na masabi sa Pilipinas ngayon, the whole country, what we have done give us that privilege. Pero gusto ko na masabi sa Pilipinas ngayon, the whole, you have the floor. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa ating pong mahal na Pangulo, so, let's see that letter. Ano ng ating bansa, ang ating mga magsasaka. Tunay na pagbabago sa reformang agraryo. Yan ang pangako ni Mayor Rodrigo Duterte nang tumakbo siya sa pagkapangulo. Ang sabi niya, pataasin ang antas ng pamumuhay ng ating mga magsasaka. Palayain sila sa tanikala ng pagkalibing sa lupa. Nang mag-umpisa ang Administrasyong Duterte, maraming hamon ang kanyang hinarap sa larangan ng agrarian reform. Una, ang balanseng hektarya ng lupa na pwede pang ipamahagi ay nasa 548,564 hektarya na lamang. Subalit karamihan dito ay problematic land holdings dahil sa mga pending na kaso. Dagdag pa rito, nagwakas na ang pag-i-issue ng Notice of Coverage noong 2014. Ikalawa, sa usaping legal, mahigit 50,000 mga kasong may kinalaman sa DAR Adjudication Board at Agrarian Law Implementation ang pending at wala pang kalutasan na siyang naging dahilan ng napakaraming protesta at pagkilos ng magsasaka sa lansangan. Ang kaso sa ilalim ng DARAB ay mga usaping may kinalaman sa hindi pagkakasundo sa pagitan ng mga may-ari ng lupa at mga magsasaka. Samantalang ang mga kasong kategorya ng agrarian implementation ay may mga kasong may kinalaman sa mga alituntunin sa pagpapatupad ng programa. Pangatlo, ginatnan ng Administrasyong Duterte ang 1.3 million hektarya ng lupa na ipinamigay ng mga nakaraang administrasyon bilang mga collective CLOA at apektado ang 1.1 million agrarian reform beneficiaries. Matindi ang problema na idinulot ng collective CLOA sa ating mga magsasaka sapagkat nag-away-away sila dahil hindi matukoy kung alin ang sa kanila sa collective CLOA. Masyadong minadali ng mga nakaraang administrasyon ang kanilang accomplishment sa pag-i-issue ng isang titulo para sa daang-daang magsasaka. Hindi sila makabayad ng kanilang amortisasyon sa land bank. Wala rin silang titulong maipakita para gamitin collateral pag-uutang sa financial institutions. At sa panig ng local government, hindi naman sila makasingil ng real property tax o amilyar sa mga magsasaka. Dahil sa mga problemang ito, di nakapagtatang ang sektor ng mga magsasaka ang nanatiling pinakamahirap sa ating lipunan. Bilang pagtugon sa ganitong suliranin ng mga magsasaka, ang Pangulo at ang Kagawaran ay namahagi ng 516,000 hektarya ng mga lupain sa halos 405,800 na mga magsasaka. Pinangunahan ni Pangulong Duterte ang pinakamalaking pamamahagi ng mga lupain sa kasaysayan ng reformang agraryo. Ito ay ang pamamahagi ng Certificate of Land Ownership Award sa North Cotabato, kung saan mahigit 11,000 hektarya ang lupain ang pinamigay sa isang araw. At sa General Santos City naman ay mahigit 20,000 hektarya ng lupaing sakahan ang naipamigay sa region-wide distribution na ginawa sa isang araw lamang. Pagkatapos ng pagkabinbin ng 30 taon
Sa wakas ay napaimagi na ang kontrobersyal at malalaking estado o pribadong lupain ni Mesutan at Luisa Luxil na parehong matatagpuan sa Capiz, ganun din naman sa Arakan Tumbang sa North Cotabato. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng agrarian reform, ang kalihim sa punang kanyang mga opisyal at empleyado ng kagawaran ang mismong naghakatid ng mga titulo ng lupa sa mismong mga bahay at bukirin ng mga magsasaka. At yan ay tinatawag naming door-to-door bilang pagsunod sa utos ng Pangulo na ibaba at ilapit ang pamahalaan sa maralitang magsasaka. Bilang solusyon naman sa problemang dala ng collective LOA, inalunsad ng DAR sa patnubay ng economic managers ng Pangulong Duterte ang proyektong Split o Support to Parcelization of Lands for Individual Titling. Pinondohan ito ng World Bank ng 19 bilyong piso at 5 bilyong piso naman ang mula sa national government. Mahigit sa 1.1 milyong magsasaka ang napipintong makikinabang sa project split na may mahigit na 1.3 milyong hektaryang lupain. Upang madagdagan ang lupang ipapamigay sa mga magsasaka, noong 2019, nag-issue ang Pangulo ng isang kautusan, ang Executive Order No. 75, na naglalayong ipamahagi ang mga hindi ginagamit na lupang pag-aari ng pamahalaan o idle government-owned lands na angkop sa pagsasaka. Tinatayang may 232,000 hektarya ang mapapasakamay ng mga magsasaka dahil sa naturang hakbang. Kasama na dito ang Boracay, Davao National Agricultural School, Cagayan State University, Pampanga State Agricultural University, at Yuluting Ranch sa Busuanga, Palawan. Sa kooperasyon ng Department of National Defense sa pamumuno ni Secretary Delfin Lorenzana, noong Abril 30, 2021, nakipagkasundo ang DAR sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao upang ipamahagi ang mga sumusunod na lupain. 1,300 hectares sa Marawi City. Sa Lanao del Sur naman, 780 hectares sa municipality ng Sagiaran, 1,324 hektarya sa municipality ng Piago po, at 1,396 na hektarya sa munisipalidad ng Marantao. Sa kasalukuyan ay sinusukat na ang mga lupain na ito at pipirmahan na ang deed of transfer ng mga government-owned lands, at sa darating na Oktubre ay pwede nang ipamigay ang nasabing mga lupain. Lahat ng government-owned lands na ipapamahagi ay ibibigay sa mga magsasaka ng walang bayad. Sa pagpapatupad ng EO 75 ng ating Pangulo, na ipamahagi na ang higit sa 2,500 hektarya ng lupang pag-aari ng pamahalaan sa mahigit 2,000 magsasaka. Kasama sa mga nabiyayaan ng government-owned lands ang may 124 na mga graduate ng kursong agriculture. Ito ay alinsunod sa Administrative Order No. 3 Series of 2020 na naglalayong hikayatin ang mga kabataan sa pagsasaka, lalo na't kumukonti na ang ating magsasaka at nasa 57 anyos na ang average age nila. Sa Administrative Order No. 3, hindi lang po mga graduate ng agriculture courses ang mabibigyan ng lupa, kundi pati kababayan natin nagbabalik loob sa pamahalaan. Mahigit 2,000 mga dating rebelde at kanilang sympathizers ang nabigyan na rin ng mga lupang sakahan sa Nueva Vizcaya, sa Leyte, Bohol, Masbate, Arakan Valley, Negros at iba pa. Ito ang ambag ng DAR sa misyon ng national government na supilin ang local communist armed conflict sa bansa. Sa Muslim Mindanao naman, 146 na mga decommissioned combatant ng Moro Islamic Liberation Front ang naging benepisyaryo ng mga lupang ipinamahagi sa Bangsamoro Region. Ito ay sa pakikipagtulungan ng ahensya sa Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform. Ang pangalawang mandato ng DAR ay reresolbahin ang mga nakabimbing agrarian cases.
Sa administrasyon ng Pangulong Duterte ay napabilis ng DAR ang pagre-resolba ng mga pending agrarian legal cases. Noong 2017, mayroong 51,137 na kaso sa DAR na nakabinbin pa mula noong 1990. Sa pagsusumikat ng Department of Agrarian Reform at sa utos na rin ng ating Pangulo, na-resolba ang maraming pending cases. Kaya noong 2020, meron na lamang 679 cases na natitira. Yan po ang resulta ng Zero Backlog campaign na aking sinulong sa DAR simula noong 2017. Sa 134,870 na pending agrarian law implementation cases, 127,008 o 94% ang naresolba. Sa 20,334 na cancellation cases naman, 19,953 or 98% ang naresolba ng DAR. At pagdating sa adjudication cases, sa kabuang 129,906 na kaso, 113,506 ang naresolba. Nagbigay po tayo ng free legal assistance sa mga agrarian reform beneficiaries. Magmula 2017 hanggang sa kasalukuyan, tumulong po tayo sa 112,766 na mga magsasaka sa ilalim ng programa. Sa administrasyon ni Pangulong Duterte, ang Presidential Agrarian Reform Council o PARC ay binuhay pagkatapos ng 10 taong hindi nag-convene. Binuwag po ng PARC ang mga agribusiness venture arrangements at stock distribution options na hindi tumutupad sa ating mga batas sa agrarian reform. Ito po ay ang mga SBJ Farms Incorporated ng Negros Occidental, ang Mepi Farms ng Davao del Norte, at ang Woodrich Hermanos Incorporated ng Negros Occidental. Ang lahat ng ito ay umaabot ng 1,143 hectares para sa 1,106 ARBs. Dahil sa ipinalabas na A03 Series of 2021 conversion o pagpapalit gamit ng lupa, pinahigpit ang parusa sa illegal conversion ng agricultural lands. Ngunit, pinabilis naman ang pag-aproba ng aplikasyon sa conversion para sa mga lupang gagamitin sa telekomunikasyon, water generation, pabahay, pagkain, power generation, at sa loob ng 30 araw kapag kumpleto na ang lahat ng requirements at naisagawa na ang ocular inspection. Dahil sa bisa ng Administrative Order No. 2 Series of 2021, base sa kautusan ng Pangulo, nasuspindi po ang pagbabayad ng amortisasyon ng mga agrarian reform beneficiaries at na-credit po ang bayad ng 6% interest sa principal na obligasyon ng mga beneficiaryo. Ito po ang nagawa natin sa Agrarian Justice Delivery. Bilang pagtungon naman sa direktiba ng Pangulo na pataasin ang antas ng pamumuhay ng mga magsasaka, ang kagawaran ay naglunsad at nagpatupad ng mga programa na naglalayong magkaroon ng Sustainable Resilient Agrarian Reform Community. Sa kasalukuyan, mayroon na po tayong 2.486 billion agrarian reform beneficiaries mula noong 1972 hanggang 2020 at 166,127 mag-ARBs ay mula noong 2016 hanggang sa kasalukuyan. 1.3 million or 53% na mga ARBs ay nakapaloob sa 2,234 agrarian reform communities. Sa pagpapalakas ng mga beneficiaryo, nakapagkaloob na tayo ng pagsasanay at pautang sa 1,626,097 na mga babae at lalaking ARBs. Mula dito, 897,882 na magsasakang agrarian reform beneficiaries ang nakakuha ng pautang at may kabuang 18.7 billion pautang na ang naipagkaloob. Simula sa termino ni Pangulong Duterte, lumago ang bilang ng agrarian reform communities sa 2,234 at nakabuo ng 178 na agrarian reform community clusters. Meron na rin po tayong nagawang 1,869 arbos o kooperatiba na may 377,250 members upang maging conduit sa mga tulong na may binigay sa mga magsasaka. Sa kabuuan, meron na tayong 6,369
agrarian reform beneficiary organizations. Sa programang Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty, may 240 kooperatiba ang nabigyan ng oportunidad na may benta ang kanilang produkto sa iba't ibang government agencies at private organizations. Inilunsad din natin ang Arbol Project kung saan naglaan ng DAR ng 300 million pesos para sa iba't ibang uri ng tulong sa mga individual na magsasaka at ang kanilang mga samahan sa panahon ng pandemya. Ang programang ito ay nakatulong sa 1,632 arbos sa marketing programs ng kanilang mga ani at produkto. Bukod rito, ang kagawaran ay nakapagkaloob ng 256 farm implements sa 219 municipalities and cities. Nang mangyari po naman ang pandemyang COVID-19, itinatag natin ang buhay sa gulay. Ito ay matagumpay na nagbibigay ng dagdag na kabuhayan sa mga mahihirap na nininirahan sa mga syudad. Sa ngayon, may 24 buhay na gulay sites na sa buong Pilipinas. Upang matugunan ang pangangailangan ng mga ARVs o magsasaka sa disenteng pamumuhay at pamamahay, ang DAR, katuwang ang Department of Human Settlements and Urban Development at lokal na pamahalaan ay naglunsad ng programang Pabahay o ang Balay para sa Magsasaka. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 100 housing units na itinatayo sa Umingan, Pangasinan na nakatakdang may turnover bago matapos ang Oktubre 2021. Ang kabuuang 184 na pabahay ay malilipatan na ng ARVs sa Disyembre 2021. Sa buong Pilipinas ay may 150 na LGUs na nag-apply para sa balay magsasaka. Pero sa kasalukuyan ay 29 LGUs pa lamang ang nag-qualify para sa pabahay magsasaka. Sa panahon ng Pangulong Rodrigo Duterte, ang kagawaran sa pag-ipag-isa ng National Irrigation Administration ay nakapagkaloob ng 313 na proyektong patubig na nagkakahalaga ng 2 billion sa iba't ibang probinsya sa buong bansa. Ang kagawaran sa ilalim ng Tulay ng Pangulo Project ay nakapagpagawa ng 177 na tulay na may kabuuang sukat na 10,436 linear meters. Ilang foreign assisted projects naman ang pinasok at ipinatupad ng DAR upang makapagbigay ng mga suporta sa mga magsasaka sa rehiyon ng Mindanao. Ang Project Converge ay pinatupad sa Region 9, 10 at sa Caraga. Ang proyekto ay naayon sa base sa pangangailangan ng komunidad sa pagpapaunlad ng produksyon ng mga magsasakang nagtatanim ng palay, rubber, coffee, kasaba, abaka, niyog at iba pa. 11,560 ARVs at 33,029 households ang direktang nakikinabang at nisiyahan sa pagtanggap ng iba't ibang suportang serbisyo dahil sa Project Converge. Ang Italian assistance to the Agrarian Reform Community naman ay naglalayong mabigyan ng mga infrastruktura at mga pagsasanay ang 53,000 kabahayan at 18,000 ARVs sa Sarangani, Sultan Kudarat, Danao del Sur at Maguindanao. Sa tulong ng gobyerno ng Italia, ang Pilipinas ay napagkalooban ng 1.5 billion na loan para may sakatuparan ang mga proyekto gaya ng farm-to-market roads, tulay, irigasyon, patubig sa mga kabahayan, solar dryers at warehouses. Nakinabang naman sa Mindanao Sustainable Agrarian and Agricultural Development o MINSAD Project ang 7 probinsya ng Mindanao. Ito ay ang Lanao del Norte, Bukidnon, Davao de Oro, Davao del Sur, North Cotabato, South Cotabato at Sultan Kudarat. Layunin ng proyektong ito na maitaas ang produksyon, halaga ng produkto at kita ng mga magsasaka sa pamamagitan ng pagkakaloob ng mga infrastruktura at suportang serbisyo sa 69,091 benepisyaryo ng proyektong ito. Para masiguro na lahat ng Agrarian Reform beneficiaries ay nahahatiran ng mga suportang serbisyo, ang DAR ay nagsasagawa ng validasyon ng mga existing flowas na inisyo ng ahensya. Nauna na ang validation project ng mga lalawigan ay ang mga Cavite, Oriental Mindoro at Nueva Vizcaya. Mahal na Pangulo, bago ako magtapos, gusto ko lamang sanang ibahagi ang mga larawan na ito.
Nang may talaga ako bilang kalihim ng Department of Agrarian Reform noong 2017, ganitong imahe ang sumalubong sa akin sa pagpasok sa opisina. Parating may nagrarally sa harap ng DAR. Sa katotohanan, sila ay nagtayo na ng mga barong-barong na tulugan sa bangketa bilang protesta sa mabagal na pagtugon sa mga problema ng marinitang magsasaka. Pagkatapos ng 2 araw ng aking pag-upo bilang sekretaryo, kami ay nagdialogo at sila ay kusang lumisan na punong-puno asa sa ating pamahalaan. Umaasa po ako na sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Duterte ay maraming suliranin ang ating mga magsasaka ang nabigyan at mabibigyan pa ng solusyon, lalo na ang hinaing nila sa matagal na paghihintay sa kanilang titulo ng lupa. Naitanim na ng administrasyong ito ang binhi para tuloy-tuloy na mabigyan ng sapat na suporta ang ating mga magsasaka. At sa pagsibol ng mga serbisyong ipununla ng DAR at ng ating Pangulo, ako'y umaasa na sa darating ng panahon ay aanihin rin ng ating mga magsasakang may turing na isa sa mga tunay na bayani ng ating bansa ang kaginhawaan at kaunlaran sa buhay. Dahil sa ating mga programa, naway mahikayat ang mga kabataan na magbalik sa pagsasaka at magsulong sa modernong agrikultura. Ito ang magiging kaganapan at pamana ng mga Pilipino ng reforma agraryo na ipinapatupad sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Salamat po at mabuhay po tayong lahat. Salamat, Secretary Casaciones. Ang akin ito is, we have so many months left. But ang akin ito is, what we promise to the people, we should deliver. If we cannot deliver, we do not make any promises. Napakaganda ng presentasyon mo, Secretary Casaciones. And you're one of the hard-working, lahat man kayo. At may ipakita kang resulta ng trabaho to equal the trust that I placed upon you to handle itong land reform at saka itong agrarian reform. By the way, yung irrigation na yan was a campaign promise noon na libre ko na sila sa tubig. At ayan ngayon, they used to pay 5,000. And I remember somewhere in Bulacan, malaala ito ng mga tao doon. Kasama yung mga kaharap ko na NPA. And they were asking for a relief of the yearly 5,000. Bayaran nila sa irrigation. Pero sabi ko, kung manalo ako, I will abolish that. At sa awa ng Diyos, nanalo ako at tinupad ko yung pangako ko. The first thing I did was to appoint General Visayas. I hope, General, that you are really working sincerely in your task so that the people can find a relief of satisfaction for this government. Yung bago ako sabihin ko lang kung sino yung mga tao dito. Si Secretary Jan Casaciones, ito yung Sadar, ito yung nagpairal. He was the one implementing the reforms we had for the agrarian reform at saka yung mga tao na who were beneficiaries and who should be placed already in possession. At hindi na ho, kasi naman tinatakot, gano'n. Minsan may mga armado. Kaya sabi ko, sa military,
pati police, na if there's any controversy there regarding the placing of possession of a certain awardee sa land reform, force the issue. Pilitin ninyo, ilagay ninyo sa pwesto ng tao. Then, ibang mga presenter ngayon is ang sunod si Secretary Francisco Duque. Then, we have Secretary Leopoldo Bongvega. Ito, imported ito from Davao. Kinuha ko talaga ito simply for his honesty. He has been with the head of the Davao Medical Center until he retired. At ito yung 67.3 billion deficiencies. Alam mo, I am not criticizing anybody, especially itong kuha. But I've been mayor. So alam na ito, Ben Horace, si MMD, alam niya, mayor siya ng may mga project tayo. Baklaking project. So ngayon, meron talaga yung mga papel-papel na hindi masyado matakompleto yung decompletion sa paperwork. Pag magkano ang kuha, pag sabi niya sa deficiency ng mga ganong, hindi masabihin na deficiency na ninakaw mo yung pera. Deficiencies in really in producing the necessary documents to complete the story of imposible magnakaw ka ng 67.3. Alam mo, kasi yung exit call nila, yan ang problema. Kasi yung exit call would point out what needs to be done further to complete the papers. Or, ano mong kuha, every now and then, maraming regulasyon eh. Naghahabol ang bureaucracy niyan. Many government worker na who were placed in a bad light because paglabas nitong COA audit, ilagay nito mga deficiencies, ilagay nitong 67.3, mga ganon. Ang labas na sa mga tao, akala na wala. Nandyan yung pera. So, I don't know, but it would also run counter to public policy if you do not publish it. Just to inform the people of what is going on. But to the issue of whether the money has been stolen, that is pure bullshit. So, gano'n yan. So, we will explain. Tinawag ko itong si Vega, si Bong, dahil matagal ito nagpatakbo ng ospital. At ngayon sa Mindanao, makita ninyo yung Davao Medical Center or southern sa Philippines. Pero I still call it Davao Medical Center kasi napakaganda. It's almost like a private, it is like a private hospital on all fours. Malinis, efficient delivery of whatever. Ang ano lang, ang mga tao ay sobra-sobrang talagang kukulang ang mga ospital natin. That should, you should add something like itong mga national hospitals. If we can have about 30 more all over Mindanao, okay yan. Regional hospital. It would help the country and it would also make the Mindanaoans realize that they are not, they have not been abandoned, but that they are not left to their own problem of support. Kailangan
we have to give these seedlings lahat. Ang hinahanap, ang masakit nung mayor ako, nagpunta itong mga tao from the uplands. And they would just say, Mayor, abono lang yung kailangan talaga namin. Abono is fertilizer. So, yung seedlings, fertilizer and all, should be given freely to itong mga tenants, awardees of 3-4 hectares. Para yung kung ano man pera nilang konti to tide them over next harvest. I think kung may pera man, ako I am in favor of giving the total cooperatives naman yan sila lahat ngayon, halos. Giving them the walang pera. Ito kasi ano talaga, I don't know, basta ang Pilipinos, mabuti pera na lang, goods na lang. Kailangan mo ng pagkain, ito yung Carne Norte. Kailangan mo ng ito yung pan. Sige, buksan mo. Nung sabi mo, gutom ako, magbili lang yan ng biskwit, tapos maghigop ng siya mo ang poop ng dito sa mga farmers, ang bigay natin is diretso fertilizer, seedlings lahat. Wala rin yung cooperatives na you grant a certain amount of money for all these things. So, there should be one center purchasing in. I don't know if the Bureau of Supply can do that for us. There's a parang procurement, you just place there somebody who is really yung may sungay rin para ma-disiplina niya, and he can maybe run the agency efficiently. Ganun lang ang bigay mo kung anong gusto na anong kulang ninyo, i-deliver. And you should use the structural essence ng gobyerno. There is the barangay captain. Papirmahin mo, make them liable because pag nawala yan, that's estafa or theft, as the case may be. Pera-pera, mahirap yan. Nawawala eh. Na, kung hindi mawala, ma-dissipate. Hindi na talaga yung original amount as promised. So, the next guy will give us the updates. By the way, ladies and gentlemen of this republic, itong aming meeting mahaba. So, ang presentation nito, hatiin na lang para marinig ninyo ang lahat. I do not want something na kung ipaano ito, there's some missing because all of the guys here who are talking play a vital role in government, sa governance pati. Take out one of them, we would limp. Mag-ano tayo. We cannot stand directly on all fours. Kaya, bear with us. If you just want to know what the government is doing, what is best for us, for you, pakinig kayo. Kung ayaw rin nyo, punta kayo doon sa mga TikTok, doon sa nag-aaway na nagsusumbong. Nagsusumbong yung asawa niya kasi hindi doon binibigay na pera doon sa kabilang asawa. Yan that if you want that, ikaw. But kung gusto mo naman ang malaman ng gobyerno,
Importante lalo lang yung pera ninyo, taxes. Dapat importante talaga malaman ninyo yan saan. So that's why I'm painstakingly doing all of these things. Just to inform you because it is important of the right of the people to be informed. I'd like to call Secretary Doki for the updates of COVID-19. Kindly listen because we have a more serious problem coming up. Magandang gabi po, Mr. President, kay Senator Bongo, Chair of the Committee on Health. Ang aking po mga kapwa miyembro ng kabinete, at higit po sa lahat sa ating po mga mamamayan, magandang gabi po sa ating lahat sa ngalan po ng Department of Health at ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Magbabahagi po ako muli sa inyo ng isang maikling ulat ukol po sa ating COVID-19 situation, kabilang na ang updates sa ating pong biosurveillance at ang ating pong rekomendasyon sa usapin ng pediatric vaccination o pagbabakuna sa mga batang edad 17 taon at pababa. Next slide, please. Ngayon, ika-16 ng Agosto, taon 2021, meron na po tayong nadagdag na muli 14,610 na mga bagong kaso. Bahagyang mababa po ito doon sa naitala natin kahapon na umigit kumulang mga 14,700. At ang ating pong pagkalahatan na bilang ng kaso ay umabot na po sa 1,755,846. At sa 14,610 na naidagdag sa ating mga kaso, yun po galing sa NCR pinakamataas, sumipa na naman po dito sa 4,071. Sumunod po Region 4A, 3,232. Samantalang ang Region 3 ay ang kanyang naiambag ay 1,903. At ando po Region 7 at Region 10, 4th and 5th position. At ang mga pangunahing mga probinsya at mga syudad na may mga pinakamalaking naitalang kaso, Cavite is 1,214, ang Laguna 1,059, Quezon City 730, Bulacan 709, and Rizal 547. Ang ating naman mga aktibong mga kaso ay umabot po sa 106,672 at kasama na po itong bagong 14,513 at ang pangkatumbas po nito ay more or less 6.08%. Samantalang ang ating po recoveries ay naitala natin yung 92.20% at ito po ang katumbas 1,618,808. Meron po tayong naidagdag na 10,674 recoveries. Ang ating po naman case fatality rate ay nananatili sa 1.73% at ang pagkalahatan bilang nito ay nasa 30,366 at meron po tayong naidagdag na 27. Unfortunately, ito po yung naidagdag na mga pumanaw. At ibig ko pong bigyan din para po sa mga Pilipinong may edad na 50 to mahigit sa 80 taon gulang, ang kanilang case fatality rate ay 5.4% at kanya talagang sila ang binibigyan natin ng prioridad sa bakunahan.